Sino nga ba ang mga heroes na kayang lumaban sa 5 fighters? Kahapon nagpost ako sa page at nagtanong kung sino nga ba ang hero na kayang lumaban sa 5 at iba-iba ang kanilang mga suggestion, pero susubukan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa ating page, baka naman. Ang 5 fighters na kailangang labanan ay si Alpha, Alucard, Jawhead, Lapu-Lapu at Khaled. Pero syempre dahil walang malakas sa marami, ito lang ang item na pwede nilang gamitin. Lahat ay tank item at isang BOD. Nung sinubukan kasi namin na pwede lahat ng item, ito ang nangyari kay Stain. Pagkasugod niya, tumba agad siya. Kaya naman puro sustain heroes yung kinuha namin dito. So umpisa natin sa request ni Francis Dindo. Shoutout sa'yo Yu Zhong daw, let's go! So ay nagsimula na nga ang laban. Pagka third skill first skill, nagdragon agad yung Yu Zhong para kahit papano ay madodge ang mga damage at crowd control ng kalaban. Grabe ang sakit ng damage ng Yu Zhong. Ang mga kalaban niya dito ay hindi pwedeng gumamit ng battle spell para may konting advantage na syempre yung mag-isa lumalaban. Ito na nga po, grabe ang bakbakan. Pag na crowd control ka niyan tapos wala kang passive, sure, tutumba ka. Pero ang lakas ng sustain Yu Zhong, kung makikita niyo dito, kahit 5 ang kanyang kalaban, kakayanin pa rin niya. It is Yu Zhong versus Khaled. Grabe nga yun, ang lakas ni Yu Zhong at ng kanyang sustainability. Kaya kakayanin talaga ni Yu Zhong. Next naman ay si Terizla, requested ni John de la Cruz. Kayang-kaya daw, eto na nga po, nagsimula na ang laban. Dahil hindi na makagalaw yung Terizla, kinailangan niyang mag-vengeance at patuloy bumabalik ang kanyang buhay. Ang problema mo lang dito kay Terizla ay kapag wala ka ng skill na may bato at hindi ka makatakbo, hindi babalik ang buhay mo. Kaya na nga po, napaangat pa at hindi kinaya. Ayan, ulitin natin. Baka sakaling nagkakamali lang ako. Ilang beses namin tinry to. Grabe nga yun. Pag nakabayo, si Terizla bumabalik ang buhay niya. Ang problema, may cooldown kasi yan. At kung makikita nyo dito, hindi kakayanin ni Terizla. Sabi naman ni Calgila Piamonte, si Thamuz daw, ito na nga po, nagsimula na ang laban. Sinubukan namin ang iba't ibang item dito kay Thamuz. Kung lalaban ka sa 5, ito ang aming nakita na pinaka the best. Hindi na nagbibuild dito ng bloodless axe, pero dahil marami ang kalaban, magbe-benefit ka pa rin dito. Kung makikita nyo, bumabalik ang buhay dito ni Thamuz pagkatapos siya mag-ultimate. Nabawasan na ng 1, 4 na lang ang kalaban niya. Pero wala na siyang ulti, kaya mahihirapan na siya. Low HP na nga dito ang Thamuz. Mukhang hindi kakayanin, pero sa tulong ng vengeance siya ay buhay pa rin. Grabe nga yun, piso na lang ang buhay pero pumapalag pa rin dito yung Thamuz at nakapag-ultimate pa, umangat na naman ang kanyang buhay. At mukhang kakayanin pa nga niya lumaban sa mga fighters na to. Si Khaled na naman ang natira pero hindi niya na to papauwiin, kaya naman kaya ni Thamuz ang 5. Sabi naman dito ni Franco J.B. Reyes, si Fredrinn daw, let's go, subukan na natin. Ayan, grabe yung crowd control. 1/4 na agad ang natira sa buhay ni Fredrinn, pero malakas ang kanyang spell bomb with the ultimate. Pumalik na naman sa kalahati ang buhay. Dahil alam naman natin na gustong gusto talaga ni Fredrinn yung inaatake siya. Basta meron siyang ultimate. Grabe nga yun, cooldown na ang kanyang ultimate, pero meron pa siyang vengeance. Low HP na siya. Makaka-ulti pa ba? Bang! Grabe nga yun, bumabalik yung buhay ni Fredrinn, guys. Pero mukhang mas mauuna pa matumba ang 5 laban dito sa 1. Low HP na nga yung mga kalaban ni Fredrinn. Double kill, samahan mo pa ng triple kill. Low HP na naman dito yung Fredrinn, kailangan niyang gamitan ang ultimate niya, bumalik na naman ang buhay. Grabe, sobrang swerte ng Fredrinn sa kanyang mga ultimate. Si Khaled na naman ang natira kasi alam naman natin na may mega heal to. Pero mukhang alam na natin kung ano ang mangyayari sa dulo, kasi kung 5 nga nakaya ni Fredrinn, ano pa kaya itong 1 ito? Kaya naman, kakayanin ni Fredrinn ang 5. Sabi naman ni David Axel, Dyrroth daw kahit 6 ay kaya. Kinailangan namin dito mag-build ng lifesteal para gumana ang kanyang passive, kasi yun lamang ang kanyang pag-asang manalo. Grabe nga yun, pabalik-balik lang ang buhay ni Dyrroth. Pero ibang storya to, si Khaled ngayon ang unang natumba at si Dyrroth ay pumapalag pa sa 5. Double kill para sa kanya. It is 3v1 pero low HP na nga dito yung Dyrroth. Pag siya ay na crowd control, medyo mahihirapan siya, ay na nga sinasabi ko. Pero grabe nga yun, bumabalik talaga yung buhay. May ultimate pa dito. Kaya naman malalaman na natin dito, nakakayanin ata talaga ni Dyrroth lumaban sa 5, lalo na kung sustain ang kalaban niya. And that should do it, savage para kay Dyrroth. Sabi naman ni Abi Ugento, try ko daw ang X.Borg. Ito na nga po, magsisimula na ang laban. Pag na crowd control etong si X.Borg, siya ay mahihirapan. Pag natanggal ang kanyang Viagra Armor, siya ay walang magagawa kundi tumakbo na lang. Ay na nga po, nalaglag na ang Viagra Armor ni X.Borg. Pero buti na lang, isang first kill lang niya ay bumabalik agad yung kanyang Viagra Armor together with the true damage na kaya niyang ibigay sa kalaban. Grabe nga yung sustainability dito ng X.Borg. Low health na ang lahat with the ultimate at sabay-sabay silang maghahay kay San Pedro. Next naman natin ay Freya, requested ni Kenji. So sinubukan namin dito yung naka-inspire at sinubukan din namin dito ang naka-vengeance at ito na ang best fight na nakita namin kay Freya. Low HP na ang mga kalaban pero tapos na ang ultimate ni Freya kaya siya ay tutumba. Sabi naman ni John Michael, si Sandow, subukan natin. Ito na nga po, nagsimula na ang laban. It is 3v5 pero grabe yung crowd control ng kalaban ni San at siya ay mahihirapan kasi basic attack lang ang kaya niyang i-deal at hindi niya kakayanin ang 5. Sabi naman ni Cesar, Esmeralda daw. Ay na nga po, kailangan maganda ang positioning dito ng Esme. Kasi kung tatamaan siya ng lahat ng crowd control, may hirapan siyang lumaban. Kung makikita nyo, kapag siya ay naka-crowd control, siya ay nahihirapan. Pero pag siya ay naka-first kill na, bumabalik ang kanyang buhay with the ultimate na naman ng Esme. Walang ginawa kundi tumalon dito si Esme at hindi na makagalaw. Pero grabe pa rin ang sustain niya with the vengeance. Pero dito, pakiramdam ko, kakayanin talaga ni Esme since malakas talaga yung sustainability ng hero na to. At kung wala kayong dominance ay sa totoong laban, mahihirapan talaga kayong i-take down itong hero na to, lalo na kung wala kayong masyadong crowd control. Grabe yung balik ng buhay dito ng Esme. Pinuha niya ang shield ng lahat. Puno na naman ang buhay dito ni Esmeralda. Low HP na ang mga kalaban niya. Pero mauubusan ata dito ng mana ang Esmeralda. Kailangan matapos agad niya ang laban, kung hindi siya ay mahihirapan. Ito na nga po ang mga kalaban, isang titik na lang. Nagtutumbahan isa-isa. It is Esmeralda versus Lapu-Lapu and Khaled. Khaled na lang ang natitira. Mukhang mauubusan pa ng mana dito ang Esme. Pero alam naman natin kung ano na ang mangyayari. Kaya ni Esmeralda ang 5. Aldous naman daw, sabi ni John Vidal Rubio. So 500 stocks dito yung Aldous. Sinugod niya nga ang 5 kalaban pero na crowd control agad siya at hindi nakagalaw. Unang sapak, na-cancel pa. Ay na nga po, nung nakasapak dito si Aldous at malalapit ang kanyang kalaban, kinakaya niya, tumumba na dito si Alucard. It is the 4 of them. Buti na lang nakaka-basic attack dito yung Aldous at kinaya niyang lumaban sa 5. Grabe nga yun. Pero kung hiwa-hiwalay ang kalaban niya, siguradong mahihirapan siya. Sabi naman dito ni Simon Rosal, kayang-kaya daw ni Ruby yan, kaya naman ating sinubukan. Kailangan natin i-maximize ang ating passive dito kay Ruby para kumunat tayo. Grabe yung damage ng mga kalaban, nalolow health yung Ruby. Pero isang second skill lang, bumabalik ang kanyang buhay. Kaya naman malinaw na mukhang kakayanin talaga dito ni Ruby ang 5 unless ma-crowd control siya ng malala. At alam ko na ilang beses nyo nang nakita na si Ruby ay lumalaban sa 5 at talagang kinakaya niya. Kaya naman malinaw dito, nakakayanin ni Ruby ang 5 kalaban. Shoutout sa mga kasama kong gumawa ng content na to. Shoutout kina JC De La Cruz, Neru, John Joseph, Ian Delioso, John Ashley, kay Mark Jason, Mark Allen De La Cruz at Nick Edward. Lahat sila ay mythical glory pataas, ang highest rank. Kung gusto nyong makasama sa content, mag-comment lang kayo at lagi nyo tatandaan, to God be the glory.